Yo, what's up guys? Good morning. So, ngayon nasa elevator tayo. Yan, pababa tayo ngayon ng floor, no? So, meron tayong quick ride. Scam ride. Ang nauwi kasi nito, breakfast ride lang dito lang sa Martisem. Kaso, lockdown ang Antipolo pala. So, naayaan tayo ni Philip ngayon, at ating mabait na barkada na punta na lang sa Mount Samat. So, check natin kung makakalagpas tayo, no? So, makikita nyo naman yung formahan natin, no? Yun. So, yun. Punta tayo doon. Samahan nyo kami, no? Tara. So, pinapainit lang natin yung makina natin. Ito yung Aerox natin, guys, so. So, ready na siya. Punta na ang Mount Samat, no? Tara. So, meetin natin dito yung bayo ko. What's up, bro? Yan, yung bayo ko. So, tara, umpisa na natin! Woo! Nakaka-excite, guys! First time ko na lang ulit ngayon mag-ride after 4 months, 5 months, guys! Woo! Mount Samat! Let's go! Balik ko ngayon, madilim pa eh. Pero na-excite ako. Woo! Nararamdaman ko na naman yung lamig. Come on! Woo! Yan, kasama ko yung bayo ko. So, fiancé siya ng pinsan ng kapatid ko, sorry. So, yun. Si Job, no, may ano rin siya. YouTube channel. Pa-subscribe naman sa channel niya, guys, ha. Nililink in description below ko. PCX user siya. So yun. Lamig. Umaambon-ambon pa. See you, guys. So yun, guys, no, nasa EDSA na kami. Quezon Ave. So andun na isang kasama namin, yung Fino. Yung mga Fino. Si Paul. Shoutout sa'yo. So siya yung maglilid sa amin hanggang dun sa Giginta para i-meet yung isa pa nating tropa. So, time check tayo ngayon, guys. Papunta na tayo Malolos, Bulacan. 5:33. So, tignan natin, no, kung anong oras tayo makakarating dun sa Mount Samat. Kung 3 hours away lang ba talaga siya from Manila. Tsaka kung anong ba makikita natin dun, di ba? So, yan. Medyo pabukang luwayway na. Hindi na namin maabutan ng sunrise dun kasi ano oras na kami umalis, 5 o'clock na. Yan, quick update lang para sa ating mini ride during ECQ, GCQ pala rather. Sorry. So balik ako kayo, ha? Hindi, mapag, no? Mapag o usok? Usok, baho eh. So, yun guys, no. Giginto Bulacan na kami. Time check 6 AM. Minute pa namin kasi si Philip, yung isa nating tropa na naka-Aerox. So, ito talaga pala yung sinasabi na scam ride, no. Yung alam mong may plano kayo kasi hindi nyo alam, biglang mababago. Ang hirap. Sabi, dito lang. Hanggang sa napunta na ng ganito. Hanggang sa naano na ng ganito. So, yun. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Bulacan. Woo! Yo! Lamig! Yes! So, pag may checkpoint at di kami pinalagpas, uwi. Yun lang yun, di ba? Uwi na. Pero hopefully, maging success tong ride natin. Bilis talaga nun ni Philip. Grabe. Takbo ko 85. Bilis. Nakakamiss!
Bira, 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 bira! Ang tindi, no? So, come on! Chill ride lang tayo, guys. So, let's enjoy the view and yung chance ulit na makapag-ride, no? During this pandemic. Pero syempre, be safe. Wear helmet. Yeah! And your proper gears. Don't forget pa rin yung face mask natin, syempre. Diba? Okay, balikan namin kayo, guys. Pampanga! Pampanga na tayo! Woo! Time check 6:21. It's nice to be back. Iwan tayo dun sa mga kasama natin, ah. Aning araw, ba't ka agad lumutang? Approaching, ano to? City of San Fernando. So time check 6:34, 10 minutes yung tinakbo natin papunta doon. So palabas na tayo ng San Fernando. Bacolod. Ganda doon, oh. Kita mo yun? Kita na yung bundok, oh. Malinaw. Nice one. Thanks, bro. Olongapo, Bacolod, Town proper. So we're going to papunta ng Olongapo. Malapit-lapit na ba tayo? 100 kilometers pa? Awa, after 1 hour pa? Lapit na lang. Tayo na luba. Ngap. So we're going Bataan. Yeah! Yan na ba yung Mount Samat? Hindi, syempre. May cross yun eh, di ba? So yan. So for me, share ko na rin yung experience, no, during this Sunday and pandemic. Mas okay siya mag-ride kasi una, less pollution, then wala masyadong sasakyan, wala masyadong stress, no, kumbaga walang traffic, kayo lang. Pero siya nga, nabanggit ko sa inyo, once na may checkpoint, go back and turn around na lang, uwi na lang kami, no. Pero nakikita nyo ba yung view? No, nakakamiss, no? Lalo na yung sa laging bumabiyahe. Oh, nakikita mo talaga na green. Oh, sobra. Thank you, Lord, sa magandang tanawin ng binigay sa akin ngayon and sa safe ride na nangyayari. Yan, Bataan, no? Here we go! Hanap yung pino na kasama namin, ang bilis. Sumasabay talaga. Sabi niya, stop lang daw. Yan yung mga budol talaga eh, no? Na nakikipagkarera, no? Stay, stop lang to. Pero pumapalo ng 180, no?
Lupit! So yun guys, no, makikita nyo may truck sa tayong kasabay. So pag mag-overtake kayo, make sure na clear yung dulo bago kayo mag-overtake. At make sure din na bubusina kayo pag overtake kayo. Kasi para LGR lang yun lang, daming blind spot ng ganyang kalaking truck. Yun lang, no? Be safe. Kung hindi kaya, huwag tumitin. Yun lang. So I'm not sure kung anong lugar to. Ano to? Thank you lang. Mount Samat National Shrine! Here we go! So ganda ng upuan ko guys. Promise, ang ganda ng upuan ko. Basta yung upuan ko guys. Ganda ng upuan ko. Ayan, may checkpoint. Makikita natin yung checkpoint guys, no? Ganda ng checkpoint. Ano kayong gagawin sa checkpoint? Bawal? Bawal sir? Saan tayo? So bawal po pala sa Mount Samat guys. GG. Saan na tayo? Ay, ikot na lang tayo. Ganun talaga. Yun naman yung napag-usapan natin eh. So yun guys, no, bawal umakyat dun sa Mount Samat. Naharang kami guys. Yun ang problema. Hindi kailangan, bawal ka na lumabas dun, magpas dyan sa area na yan. So yun, it's sad to say na we can't get through dun sa papunta ng Mount Samat dahil sa checkpoint dyan. Hindi kami pinalagpas eh. So yun guys, hindi ka makakalusot din papuntang Samat eh, no? Yung ibang motorcycle rider din, no? Hindi rin pinalusot. Ewan ko lang itong mga big bike kung papalusotan to. So kailangan ng quarantine pass bago kayo makarating dyan. Ewan ko kung makakalusot itong mga to. So yun, we'll see. Tignan natin. Ganun ko, mga motorsiklo mga big bike pinapalusot. Grabe naman yun, swear. Wala, hindi talaga kami pwede. So we're going back. Unfortunately, hindi talaga kami pwede. So uwi na lang kami. Okay. Taga Manila kayo kuya? Taga Manila kayo? San Fernando, hindi pwede no? Hindi nga pwede, kailangan may travel pass eh. Puta. Pero ba't yung mga big bike pinalusot no? Yung mga big bike, siguro alam eh. Natakot yata sa big bike eh. Binombahan no? Ingat, ingat. Ingat kuya. Ayun, so nakita nyo guys, hindi kami pinalusot, pati sila, pero mga big bike pinalusot. So uwi na! Uwi na! Hindi, bawal daw eh. So guys, punta kami sa Candaba. I'm not sure kung saan yung Candaba na yun, para makakain man lang kami bago kami umuwi, no? So yun, hindi talaga kami pinalagpas unfortunately, pero that's it eh, yun talaga eh. I have to follow the rules and government kung anong pinatutupad nila. So yun, balik kami kayo, nandun na kami sa Candaba. So papalagpasin ba kami. So nakita nyo naman kanina, meron din mga riders from San Fernando na gusto rin umakit ng Mount Samat pero hindi pinalagpas, no? So yun, ingat guys ha. So yun guys, no, we're here in Candaba.
Pampanga, Candaba, Pampanga. So yun, ito yung itsura nya guys. So green. Ano, puro palayan. Buhay probinsya talaga. So hanap na lang kami ng kakainan, kung meron man dito, no? So nakapunta na rin ba kayo dito guys? Comment down below kung nakapunta na rin kayo dito, no? Para at least kung ano. Parang si Motophil, si Idol Motophil, parang dito siya nakatira eh. Parang natatandaan ko yung lugar na to, na parang dito siya nakatira. Parang dito siya top speed, no? So yun, ang dami rin nagbabike kasi ang ganda ng daan eh, oh. Ganda ng tanawin. So yun, tingnan natin na kung ano pa yung makikita natin dito sa Candaba. Pero ito yung nakakamiss, yung makikita mo yung mga gantong senaryo. Parang dito nga talaga si Idol Motophil. Sana makita natin siya rito. Dito yun, promise. Ito yung aeroplano yun. Oh, ito yun. Ito yun. Aeroplanong sira. So picture. Yo, yeah. Nice one. Cebu pa. Kaway! So pwedeng tagusan ito, pabaliwag na guys, papunta rin. Pero ito yung aeroplano. There you go. So we're off, and yun, picture lang dun sa yung yun nga, picture lang dun sa may aeroplano na wala naman something special, pero yun nga, daming bikers na nagpa-picture din from Pampanga, Bulacan and Manila, nagba-bike sila papunta rito. So ang ganda. Thank you for watching guys, and though epic fail yung naging ride natin. So ang ma-advise ko lang, stay at home na lang talaga muna, don't ride na lang muna kung saan saan, kasi nga yan, sayang yung gising nyo sa umaga. Yung puyat ba, you know? Pero if you want, yun, wala naman nagiging problema. Ayan, stay safe lang. Then dali nyo lang yung mga kailangan dalhin, i-check lahat ng kailangan i-check sa motor, bolts, tire pressure, coolant, no? I-check nyo lang. So yun lang guys, thank you for watching. Shoutout kay Sir Motophil, kahit di tayo nagkita dito sa lugar nyo, I shoutout you. I hope na magkita tayo soon, kasi idol ko talaga, Raider pa lang tinitira nyan. Sa kanya ako nanonood ng mga tutorial na mga accessories ng Raider eh. So ingat guys, chill out, bye, peace.